Humiga ka dyan. Magpanggap ka na naimatay ka. Andres! Uy! Okay. Si Pinta ko si Pangga. May masamang nangyari sa kanya. Nandun siya sa may daanan na kaiga. Hindi na humihinga. Sa banos, wala na pag may sa oras lang, may sa oras, may sa minuto. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ano? Magtitingin na lang ba kayo, darling? Magkasundo na kayo, please. Ayaw ko sa asawa mo. Ang pangit ng ugali. Mas lalong ayaw ko sa tito mo. Bungal na nga! Amoy formalin pa! Darling, tumigil ka na nga. Kung ganyan ka din naman, umuwi na lang tayo. Mas maigi pa nga umuwi na kayo. Nasusuka ako sa pagmumukha ng asawa mo. Nakarkaro ka pa yung alakay ah! Nagbuyok ato tsuraom! Kasi ka nga eh. Patakudin mo na eh. Tapos lakabtab nga timangkin. Kisti sa mga tatay ka pa yan! Sige, tuloy mo! Tuloy mo! Bakulaw ka lang arodan. Arsab ka pa eh. Puta na! Darling, sinabi ko na nga sa'yo na wag mo nang patulan eh. Hindi ka na, darling. Madita pa'y nalpas nga lakay! Agsin na batulat ta! Limiitang ka nga lakay! Pasensya ka na, Tito, ha? Mainit yung ulo ng asawa ko. Hindi ko kasi napagbigyan kagabi. Hindi ka na nga, darling. Pasalamat ka, tama di tibagbay ka ta. Maminsan lang adano ko, lumnoy ka di daga. Tara na, darling. Hayaan mo na siya. Halika na. Makita niya yung nanap niya. Halika na. Ako! Tanga mo, palmo! Aray! Woo! Andres, nalalapit na yung araw na magsasama na tayo. Sayang, muntik nang makita. Ikaw naman, pinsan, ginulat mo ako. Ano pinsan? Hanggang tingin ka na lang ba? Ano bang ginagawa mo dito, pinsan? Di ba sabi ko sa'yo, nandito lang ako para sa'yo. Tutulungan kita na makuha mo yung gusto mo. Kumukuha lang ako ng tiyempo, insan. Akong bahala sa'yo, pinsan. Maghintay ka lang dito. Pag nakita ko mong kasama ko na si Andres, humiga ka dyan. Magpanggap ka na naimatay ka. Ano? Okay ba? Yung plano ha? Pag nakita mo, alam mo na gagawin mo. Ha? Diyan ka lang. Sa banos, wala na pag may sa oras lang, may sa oras
sa minuto. Andres! Uy! Andres! Uy! Andres! Uy! Okay na. Tulungan mo naman ako! Bakit? Anong problema mo? Si pinsa ko si Pangga. May masamang nangyari sa kanya. Nandun siya sa may daanan na nakahiga. Hindi na humihinga. Oo. Tapos? Andres, alam ko, may respeto ka sa mga babae. Ano, hayaan mo na lang na ganun yung pinsang ko? Alam kong matulungin ka. Ano ka ba? Magigising din yun. Baka nahimatay lang. Hindi na nga humihinga eh. Huwag kang mag-alala. Magigising din yun. Buhusan mo ng mainit na tubig. Sigurado, gigising yun. Tagal naman na. Sabi ako na lang. Hindi alam pa kasi. Andres, di ka ba naawa sa pinsang ko? Bakit? Sa akin ba? Na ako yung pinsan mo? Dahil sa kanya, saan-saan ako natutulog? Oh, gininaam. Eh, sumahal ka ng tao eh. Mahal-mahal. Hindi ko nakasalanan yun. Andres! Wala ka talagang puso! Loko-loko ka talaga! Ay! Ano, Insan? Asan na si Andres ko? Wala pinsan. Kanina, hila-hila ko na. Kaso, biglang dumating yung asawa niya. May dalang itak. Kaya binitawan ko na agad. Bakit di mo ko tinawag? Para gyera na. Hayaan mo na pinsan. Sa susunod, wala nang kawalayan si Andres. Tara na pinsan, huwag ka namang hinayang dyan. Hindi pa naman huli ang lahat. Mapapasayo din si Andres, maniwala ka sa akin. Hoy! Patay. Ako patay na patay. Hindi na ito mapipigil. Bakas! Tayin mo ako! Kisti sa bang Andres, may sa oras kita na ba nawang katay? Sa oras lang pitong tumanta. Nakaw, may sakit ka gudwa oras kaya, may. Naspaka man kinarmalay ito si ka.